Panilaga. Pagsignan. Yung mga load yung mga kasunod. Stick lang ang kailangan. Saan sa bulsa yun? Okay. Let's go to Cavite. Morning, people. Going to Cavite. Thank you, Lord. Ladies and gentlemen, we have just landed at Ninoy Aquino International Airport. Cebu Pacific welcomes you to Manila. Alalapag lang po. Maligayang pagdating sa Maynila. Ladies and gentlemen, we have just landed. For your safety and comfort, please remain seated with your seatbelts fastened until the captain turns off the fasten seatbelt sign. Please check your surroundings to ensure you do not leave your personal belongings behind. Be cautious when opening the overhead bins, as heavy items may have moved during the flight. If you require assistance, please remain in your seat until all other passengers have deplaned. Thank you for flying Cebu Pacific, a member of Value Alliance.
lang kita na. Victor Thursday be open. Depende mo sa bakante niya. Right for. Oo. Kay paano nga, di ba ginting o bang lain-lain na flight? Wala na pala nito. Transportation. Ito ang nagkwento. Hindi ka din mag-practice ako sa TV. Oo, natapas ka nga. Hindi lang alam ka na. Parang alam ka, hindi ah. Yung school to ako na oh. Ganun, gold ka lang sa puso. Abang, sa lako pa siya. Hindi ang ngayari ko ganun, kung hindi mag-puso. Ya, kung yung pag-yan, pala ka dito, ikaw ba na yung mabal? Kung ba siya? Mabal lang nga. Ito si Paulo Aparador version. Taralan na nakikita ko. Ayun, loas. Oo, ay may loas. Loas. Ito lang ayun. Pero nag-isa yan ang ito. Sa baba pa. Come to the Philippines. Come to... Free enter terminal trans. Dito sa punta kita eh. Ito oh. Ang shuttle. Ang ano. Biyahe. Pwede pa pala mag-suluder. 310. Ito ay PITX. Teka. PITX. Ito po ay... Hindi, sakay na. Ma-picture lang ako eh. PITX. Bay 11. PIT.
na taga ito pa rin. Natin, gate 6. Labot din. Layo man pala sa... Welcome to Tejero. Tejero. Panibago nga. Wala ang tawag. Panibago nga. Riverside. Bakit kasi magkano ang ano sa 700 nga? Oo. Hindi siya, wala pa siyang kaarte-arte. Kasi sabi mo, nakapag-deal ka na nga. Kaya nga. Wala namang ano, nung